Sa dihang naabdan ko lunch break. Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, Kian, BISDAK vlog for 10. Don't forget to like and subscribe. Or guys, for today's video is natakaroon diri sa Southwestern SWU PHINMA. Okay, today is a very special day. so today guys is enrollment day. So yes, I'm now guys, mag-college mo ko no. So ako diri nagpa-intro sa Southwestern SWU PHINMA because the scholar ko guys. So muna siya no, and then Mato siya guys, and explain ako kung anong diri ko nag-school sa Southwestern. Sa college ako kay tungod nakasud ko sa scholar, and then ang kaning nga scholar is kana dili siya totally nga 100% nga yung 100% free. So actually nara kay discount no. So I'm luckily so nakakuha ko og 75% discount, and then nindot ta kanay siya guys, and then kung dako na kanay siya minus sa tuition bitaw ninyo. So unyaran ako isulti ang sa akong course kay you know now. Hey guys, so I'm now here. So mag-atang na to sa sakyan pa dong sa Esquilano. So let's go. I don't need to tell you that it's over. Ako diri na maniis ako no kung asa ko tas padong. Kay mo manigi sulti sa guard na sud ako dira park, tapos nana ko diri sa front. So ito siyang i-check, and so guys, so nana ko diri sa marketing department. Ako nang gipasa ko requirements, tapos nag-lunch break man sila. So waiting mag-lunch na lang ko no. Sa dihang naabdan ko lunch break. So mukha sa kano kayo. So since naabdan man tag lunch break, so mag-lunch ako na. So adto ta mo atong permanente better ko kan patupod yung pag normal na to dito sa lang Kuya Pak. So adto ta magkan guys, and tara ano to kung napaba sila dito no, and I'm sure nga ni mahal to yung pagkaon dito, and let's see, let's go. Okay guys, so mukhaon ako no. So wala ko dito silang Kuya Pags kay wala mas lang close. So napadali sa Manukan, and then ako rin ako sa guys, and then mukhaon ko na, and then after ni guys kay musunan ako dito balik kay para proceed sa akong mga step sa mga levels. So okay guys, so I'm done eating. So naman ako kaon guys, and kaon pa man 12:30 pa man. So mo continue ang operation nila dito is kanang 1 PM. So napaka-diri ko stay pa karon. So pabot sa oras, and nakatupan ko ganyan. It's because nakalarga na ako mga 9 AM na guys. So gikan po ako sa South, gikan po ako sa Barilin. So nandun na ko syudad kay para magpa-enroll, and then nag-on-site enrollment ko kay tungod di ko ganan nga mag-online guys kay na tendency nga imong documents is ma-incomplete. So based on my experience kay nakasuway ko inana guys, incomplete, just like sa katong previous ko ako nung senior high na ko nung grade 11, then wala ko ga tuo nga tanan nga documents nako is kanang napass na gid ako ba grades kato mga grades nako basta mga personal information ako na about mga inana bitaw. So karon ni chat akong maestra, ni-chat ako nga may teacher na siya nga incomplete daw ko. So so kailangan ako i-process to mga papilis nga kailangan i-pass, and then niyaran ako i-pass kay ako time mo. Pero i-pass ako after any. So giyon na pa akong enrollment kay sayang ang slot. So let's go. Nabukuan bitaw ko sa South kay ulay tao no. Ulay tao dito sa kasi. Ulay tao net. Mo nabukuan ko ba kay noon pandemic no. So wala man si estudyante diri. So ito siya, and let's see no. Sa kuan. So nag-vlog raw kay parang wala ko ma-upload. Ano is part of kanang buhay estudyante no. So wala sige.
na ako dito sa next step. So, anto na sa I think sa finance na siguro kung mabayad na rin sa akong down payment na. So, ako down payment is kay 1,500. So, cover na siya sa HQ scholarship. Then, so, naghatod sila og ng boundary sa ilang number na tawagan na daw. So, need to process. So, let's go na. So, panahon na ito and kapag na. So, mana ko bayad sa down payment. Padung ako sa ID. So, na ako sa second floor. So, let's go. Okay guys, so manadyo ko sa pag-process na ko sa mga requirements, no. Then wala ko naka-vlog dito guys, mga video clips ra akong ipang kuan dito kay grabe jud, no, ka paspas ang oras. So dali-dali ko tapos yes man na akong ID na nadre. So actually ko nagka-problema pa jud akong ID kay dili ma-read dito sa lang computer. So ina na to guys. So muna siya guys. So if you are interested in a vlog, so pwede mo maka-enroll din mo. So and that's it for today's video, and I hope na nag-enjoy mo sa plantas kong vlog. And this is KIAN Mahinay saying bye. Bye! Ha? Ano dahil? Stop!